China kaon day. Manilig din na inakaon. Day, sino kaon? Mingkoy, good morning, good morning. Sa. Manilig din sa inakaon. Saya sabi, isang bagsak sa dabi. Isang bagsak. Kina, dalagang Pilipina, yeah. Inakaon mo pa. Sino kaon? Ako'y nakagunit silpon, ako'y makauna. Kaingon ka? Tao, kapag makaboso ito kaya. Kuya wabay. Nilhig sabay oh. Sa kinakaon. Hey guys, good morning guys. Nari na patas kusina kay magluto umi sa ang ate. Asa ka dayon? Mura magpadulong og binyagan? Kati alit sa pa ni Sanina. Salamat na ni Sanina te. Kati alit sa. Diyan gihatag na pang birthday ni tatay. Magkuhan mi guys, mag fried rice. Nagayari ng ating na atong kabugnawan. Si ate nagandam sa mga sahog. Punto ni Tio, kata nga arate. Mati tinang ko kalate. Kata nga. Oh. Patilawan mi ni ate guys sa ijahang special fried rice. Fried rice? Ni Gian. Kahapon. Anite? Kumay ranay. Sige, kita man tanan pamahaw. Ay, binili ko kanon ha. Kaya di na pa ko mahilig ng fried rice. Kaya... Oh, tama na, hindi ayaw pala, ayaw pala niya. Mata, pinaitlog mo. Kaning papupnaon guys. Kani guys, si Jahang isagol sa fried rice. Yung karing kuan, si Suning. Haluan natin ng kunting pichay. Para makunting kulay. Mukalit ng kag-zombie oh. Kuyawa. Nana na ka? At nang i-mix guys, kaning itlog. Sarapan natin. Manood kayo para matuto kayo guys. Natin na nang i-scramble. Yung kayo lagi mo dahi? Oh, durugin man yan. Ano man na? Ah. Nagnusun ba? Ikaw may assistant chef karon. Ikaw, mabigat. Naluto na katong i-scramble nga. Kuan guys, itlog. Kaning mo karon. Ato butag gulay. Asahan nga mapa. Parang ano na to ba? Ano kaya ng ulam? Wala na lagi din pag-abli dahi. Yan, kinahanglan ko saan kay Complete. kompleto naman. May gulay na, may ulam na. Gamitin ko tong kawaling dako day ha. Ito ko mag-mix. Asang hukasan. Oo. Umutos maling bela ko elementary na ni sudan. Lati do no. Di tag isang karton nila order ni mama mga lechon paksiw, o diba? May gulay na, may ulam pa. Kompleto na. Kamuatan ganit, painitan. Oh, para may tubig pa ba yan? Painitan sa pamahon. Oh, pamahon. Anad ka dyan sa ating maghiwa. Ina na isagol, dagko apon. Relax. Duwa pa na. Sarap to. Batangan na ni mantika, te. Ito mo to para maulam. Ano mo itong tatlo? Naman na, te. Oh, wala yung tika. Sa kadaghan na. Sige. Sige pa. I-record niya itong ikuan. Tama na. Hop! Balik pa yung tira. Ayan, bahiwain mo. Ay, ganaon. Diba nahiwa na siya? Hiwa pa ulit. Ibis mo ba? Ay, kwadrado siya. May gagma dyan. Oo. Fried rice na pang mayaman man, hindi mo mahirap. Na may maling. Paborito ni Ito ko. Ikaw, si Gina na? Pwede, spam lang inahalo ko kung mayaman. Spam, tayo wala. Mahal mas spam. Mahal na. Mahal ko lang. Mayaman ito naman tayo. Tagpuan. Lipay sigyan. Lipay sigiyan daning giluto ron. Lipay sa isang ano ko. Nag-fried rice ko. Lutuan.
lang dali ay. Gamay ra siya kan undak kan kanang kay Kaya dili pwedeng sa bandanan ng pangit. Di pwede dahil. Tingnan Dapat natin, tansain. kuwan Oo. Ito pwede prituhin ng sayang. Butang gusto ko no. Marami masyado. Kamu lagi dai gwapo lagi mo ako bati ni nung dia. Lah, mamili pang bugtaw. Bukod na sa ating kuan guys, bisa ate sa may kuan karon guys. Ito yung high Sinira. na. Oh. Pag nagkisa ng sibuyas at bawang, kailangan isang kutsa. Unsa ni dai kini be? Kani. Labanos. Ha? May labanos ba na? Oo. Very good. Radish. Labanos. Very good. Wa ko kay lagnan ang singanda ni sa una gang ni bawon pagsakol ra ning sinigang. Ibig sabihin ay sigangon kinaman na. Sinigang ka. Lagkan guys antod ya. Ilabas mo yung ano dong bangos. Ang kilawan ng detalye. Para sa tangali. Ano na kay makuan ko. Mag-plus. Hmm. Tapos, Gulay. Sunod ang ngaling. haling. Kuan kaya dai. Kunin to dana. Kani ka kaon ko ani elementary pa ko karon pinta ang katiya ko. Luya. Grabe no kay kon luya mo niya. Dili. Sunod ang gulay. Kasi yung galing mabilis yun. Ni season ni butang na. Oo. Dito pa ko wala nila may video. Ay, sarap ang husting ko. Yo. Wa. Uga pala mo ako lasot lagi kayo. Ha? Guwapo kung tas kamera siya ko nilas oh. Buong pulit kamera mamili mabug tagiya. Sabaan man ka. Ang tanaw ko kay mo-adjust siya. Matras. Pero nga matras lagi kamera ug tanaw na ko. Ikaw ra may gibantay sa kamera. Kay buntag sa jo pag ganiya. Saba. Oh. Lain kay itsura ba? Puro plaubog. Nayunod sa kanon. Timplahan. Uy, chowking na kami. Chowpan. Sapan gani na. Kulang nagkuan. Yung egg. Pre-fish and carrots. Carrots ug kanang green peas. Dalaway din. Uy, napoy pa ay maling. Ating pilawan. May kulang pa sa no. Pilawan sa kuan guys. Sa judge. Pero ma tanan ako. Taktura. Taktura. Mani. Okay na? Ano chowking ka? May kanin na may ulam pa. Pwede siguro maligyan ginana ka no. Maligyan. Alam mo ba at ito doon ganito, binta mo. Matungan mo lang ang steam siomay, binta ka. No. Ano sinusumay ka? Ano na kung ng siomay? Unsay buhaton na yung trapper? Unsa na yung trapper? Bibili talaga yun. Panglumpia dyan na siya. Ay, Hindi, pang pang ano, sumay yun. siomay wrapper. Tapos gagawa ka na ng bili. Mura na siya trapper sa lumpia, dili. Hindi, parang 1 ton, parang Lambot din siya. lambot. Ah, binabog ka Ilog na talaga siya. Ay, square pala. Mo din na siya, mo din. Sana ni isasali ito. Yung pangsali na ito na nagay. Morning guys. Okay. Gana guys, sinangag ni ate. Mahaw mi karon. Preso sa kos na bilin nga maling. Harap ko sa ano, bulag. Buhat no. Bumi kayo buwad na, kay buwado. Dapat bumi tayo. Salamat kita. Kam. May ulam na yun eh. May itlog na yan. Ikaw di ama. Bulag Dito na pa ko pala. lang maling nga nabilin. No? Hindi kaya nga ulam na ko at ano, tulo lang. Yan? Ang pati didi, ano? Apang giprito rin. Ma, haramas na ma. Hindi. Kaya din. Yeah. Wala luto nga din eh. Dito rito. Ayaw matry? Naman ma. May lami lang. Napa. May isa lang. Ay ko dali gamay dali. Jutay nga dali oh. Ay, Ari dali. may laki. Pinaghirapan ko nila. Di ko ano ulamin. Taman aday. Ito. Maling sila. Ikaw ni Tuwan. Galing mo. Tuway lang mo kinalamurag. Bitlok. Tagara sa manggagi. Dalawahin mo. Manggagahan. Manggadaw na tapi. Ah, grabe yung susudan nila pang kaubos. Kaya niya pinili itong kain. Kainin na ninyo.
Bubaton kahit kanina. Sabi na po yung pag-camera kaya ikid po. Hindi. Ito ikid. Ikid siya. Ikid puno. Lukso ka diya. Sabi na ako na camera din. Ay, tignan mo kanina yung kape. Sa laon pa dyan. Asa ka magkikidikid ba? Kaya ako na nag-ibig yung camera. Mau tanin guys. May maling mau. Dito. Hindi na nailaga. Sa una ilaga na karoon ka na. Nesyo bitaw ng maling tao. Huwag mo bitaw raw na. Nesyo na oy. Elementary ko. Kaong di ako ko. Mahalab ko. Gusto ko na. Ito totoo eh. Totoo naman. Kanira lang sa company. Taon mo lamig ma. Lamig Ha? Taon. Ako lang sila mag Ang chowking idala din sa balay. diyan ay kituloy ko kung Sa tilakas lutong ati ba? Jen, paling lagi. Paling isa din. Ang sa kanin nito. Dito. Wala. Suway laki. Palagsaran ni pang nabuhi lang. Sabi ng kamera ka lang yan. Dami mag-uwi. Patay na et ni Giyan. Kami yung tatlo. Wala na dahil. Ay bitaw mong gagmera kiko kanon. Lagi. Laman. Mukhang Na. Agizan binali mo na imong ko na. Prinsipyo Tatlong ah. hawa na hagwa na hagwa. Palagsaran ni. Paborito mo niya sinangag. Sangat ba na sa dinil? Kamulo sa itlog. Paborito mo niya Sangag sinangag. na mga kuan ba? Hindi karon ang sinangag siyang mamita kaya mang lami ah. Kinaumboy. Katulong nakaplato. Agizan diet nga isa ka cup. Last na. Wala, sira. Haluan yun ng gulay para. Sira ni Busyo. Aron din lukod dahil. Hindi, para makomplete Para lami ma. Gulay may Ay karne ni itlog pa. Para magsaging. Diyan ako. Laman mo lami. Pagluto na mo mamitake. Tan mo ng patatas, iskur-iskur na kung pinat man. Pwede carrots, peas, patatas. Lintik. Pwede ang isda. Hindi isda. Patatas ba carrots? Pwede magkuhan ng fried rice mo itang isda ang gamitin mo. Pwede, himayin mo yung potato. Di lang sa. Pwede mo na. Lagyan mo egg. Sama niyo yung milk. Basta kung pabili ka ni Papa ng nurses sumin, kada fried rice mo nila itin. Tapos kunting asin para mag-neutralize yung lasa. Kunting asin, tapos no. Kuan, dahil ka nang ininsik ni Lutuan. Oh, pwede Tagalog, pwede insik. Atay na mga tanaw. Chowpan. Initik ni Busuan. Chowpan. Chowpan? Pero mas isa pagka-gininsik na mas ate. Initik ko ng lutuan. Ako magsinigang mamaya. Ang makapilakas, luto natin nga, sinigang. Tubig Bakawan na rin ka ma. Bakawan na rin kakalit sa sinigang ni ate ma. Ingat di sini pagsigang lang. Palitin na lang siya kamunggay sa ubos. Kamunggay na din. Kamunggay rin na ilan. Wala kang ulam. Ay, pagbuhay pa ng walang ulam. Hindi magkapigat. Madali tayo niya. Siya may ulam. Kita na si ulam. Pato ng ulam. Mangga na siyang plato. Ano na kasugan? Sabi ng kamera, bakit kanin bang ganyan? Makaawa. Hindi nga, nagina. Basta, wala tatay. Tapos, mamili po sa isang nilagang sudan. Sitara pa ganit. Lain kan ba? Ilang panlasa. Saan ka po? Grabe. Booking naman. Sabi na, hindi ka mukhaan kung sinangag. Hmm? Hindi naman sabi ako. Ila rin. Kutsara ito. Kutsara. Hindi ka naman hindi mukhaan sinangag. Pabiling pa kung hindi ka mukhaan. Kutsara ni kutsara. Sa kutsara lang. Lami no. Si mama magluto, di kaya ako di mo kaon si papa. Magtikaon ko no, ana, bawal ko no kay. Abuyon ko siya. Kaon may kanan lagi. Katulong plato na lagi na. Sa kadugangan na luto. Ang dami yung mga Masugal. Punta ge. Vitamins, oy, tangi. Sabi ko kag tubig niyo yung mga sukalan. Del.
Kalimot na kailangan man. May maling ma. Ganan ka. Hindi, makisuya ako ng water. Gili. May baso ako diyaw doon sa dulo. Ayan o. Wala may katsara. Nakuha ko dito may katsara. Sige na, tagpalit ko. Siyempre, mangita pag paagi kay kwarta ba ito niya kay Ha? Mataas sa sugar. Ano ka kuan kay? saging ra. Di okay naman usa. Saging okay ra gani. Kinalang ganyan saging usa ka kadadlaw usa. Usa duha saging. Kailangan man siya magsidag mangga. Di ko na pwede pirmahin. Hindi pwede Tapos pwede kayo ka nagkuhan. Sugar mo. Di kay sugar, ay pir. Tapos kayo nagkanang sidik. Di siya ganang sudan. Pwede siya maayo pirmi na kadadlaw. Saging noon, pwede sa kadadlaw saging na. Mauli-ulian na yan o. Sa pag-abot niya mo. Dugyot tayo. Pagkabot, turang nga ating manindahay. Buyag ba ka ng mga ita ba? La, kabantay ka to syudad, la ka to mga tigulang mga ganaan naglata ba din mo. Kaya May ganit si mama sa pinta. Hindi pa sa bangkilot. Yang mga dali ba? grabe pag-abot ni Lola dre, kalimot ko si Lola ba to dili. Bitaw man nakuan ka dito sa Mindanao. Grabe magkusa man di ka dito na siguro. Ha? Mindanao. Problematic maitong di Kasi ay. yung ginahuna ma dito sa Mindanao ba? Problema mo ka. Ha? Sige, mingaw po siya dito. Namingaw pa dari no. Hilak ba na isasay tawagan na. Hindi na lang sa dito. Dili mo lali malayo. Makaitong din ako sa mamulima no. Tigulang yung problema. Maitong. Makaproblema. Makulot din ka mga tiguang nga. Tiguang pa ka. Yan ka, matiguang pa yung tugas. Diyan na itom ka dito mo. Yung tunod sa guys dagat. Tambok kayo dyan. Kung magsungkod eh. Hangin o. Dagat. Buwaw ta na magsungkod. Pag uli. Ang saman. Bali ha. Tiguang pa yung tugas. Abig yun na ko. Pag naahog, uy, nanamay ating baston. Di siya utong kutsaw na. Sungkod ba kayo malamba ka? Hindi lagi ba na? Di ko dyan siya. Una-una na ito so. Una. Dugay ni mo ka uli, sukad ni uli ka dito lang. Kau balik niyo ba? Binak ninyo na ka dito. Ah! Ano ka tuloy na ako tuyo dito? Pagkain ako. Dili na siya kapalit ko. Kaya Pati ganina ho. Wapod akong... sige ba dahil sige tag-history din naman. Pati ganina ho. Di na dito ka makauli dari makay. Sige, makisunan. Pandemic. Lagi mas basura. Di na gato na ka dito matanggong sa Mindanao. Di na ka makabalik gani. Yan yung vlog isa sa kanitong kanin na ubus. Puno to kamay. Bunot to kanina. Puno to ganyan? Puno to. Ubus namin lang. May mga imbita ninyo. May mga imbita ninyo. Andaman mo kay nani kay alam mo. Ito ginagay ka noon. Kita mo po sa tang lawas tanan. Makatiguang yung problema. Ayan ang problema ha. Ay nang pang problema ma. Nanay, yung problema dali. O, cellphone ka na, may tindahan ka na, o. Hindi, ang blue mag-ibot siya. Sus! Di kramo mo sa buong mo. Paano? Ba, ilis na tanan, oh. Sus, nakalimot mo dong, gamay din. Balik! Mura ginangatan yun. Kalas sa gas. Kalas ro. Siguro, makalakaw pa ni siya, makalakaw pa ni. Bisag malupliting mo, balik na. Muna, ang gingon, di na siya mulakaw siya. Sa akin, di mo nakayaw, nauna rabi ko so. Araw-araw yan ang mamalingki. Niwala ka dyan. Motor bitches ka buo, pumunta sa lungsod. Asa. Ano palito? Di may hilisa. Di sa akin, namin sud. Ay. Bangkawin ha, bangkawin. Ito may kaon ko yung binat-looking Ang dami matilyo. tayo na, magsigil ka Nabi natin. ang sudan man. Ito ang hiring na ito. Oo, nakinani maling na ni slow. Balo lang, dahil may isla. Nga may rin butang na sayang. Nagais yan, pangit. Kasi nila ako gumboy. Kami naman kayo. Gumboy pa yun, mura na yung Minabuhi. Alam mo ba, nag-aral pa kami ng high school, ganyan ang buhay nito. Hindi namin nakatangi na buhay nito dagat. Hanggang ngayon, nag-iguang na Nakatamura na sila bunosan. Abisan ganig na Minangali yung nila pa. silang kinhas kahit tugas. Na din yung silikon ma, kanang Tumboy na as ka nag-iaral. Namatay na mag-isa. Patay nagkatungga may kituan. Puro suon ko ang Patay.